we're here, we're watching Bicolana on the go. Nandito tayo ngayon sa Barangay San Jose, Talisay, Camarines Norte para bisitahin ang surfing clinic, Wave 2 ng LGU Talisay. Ano kaya ang meron? Ano kaya mga programs? Ano kaya ang activities ngayon para sa mga Camnorteño? Tara, let's explore! Set up ng surfing clinic ng LGU Talisay. Puntahan natin sila and we will ask them kung ano ba yung ino-offer nila ngayon para sa mga Camnorteños. At dahil maganda ang panahon, dapat make sure na hydrated, magbaon ng tubig kasi medyo malayo ang bilihan dito ng supplies. Hello, Sir John. Hello, ma'am, and good morning. Maraming salamat po sa pag-accommodate sa amin ngayon to have this interview. Thank you also. Can you tell us, sir, more about CBRL? Ano po ba yung organization ninyo? Okay, mama. CBRL is composed of local ng Camarines Norte. So, it came from different genre of board sporting activities. Sports. We have surfing, downhill skateboarding, and street skateboarding. And kumbaga ito ginagawa namin is kumbaga to promote not only one spot in Camarines Norte but the whole Camarines Norte itself. Hi, Ma'am Jelaine. Hello, Miss Debbie. Opo, it's nice to see you po. Thank you. Ako din. Oo, Thank it's you for been a while. visiting San Jose. Thank you rin po for having us here. And ma'am, can you give us an overview po kung ano po yung activity natin ngayon dito sa Barangay San Jose? What is this activity, ma'am? San Jose Surfing Clinic Wave 2 kasi pangalawang taon na siya. Okay. And right now, yung Surfing Clinic Wave 2 namin is part of our Paruyan Festival. And we are having a surfing clinic. Today is our third day of our surfing clinic. Ginagawa namin siya every week. Surfing program kung saan we give a free surfing lesson do sa ating mga students. And aside from surfing clinic or surfing lesson, we also provide basic swimming lesson and also orientation for basic life support. Hello, hi. Hi, Duke. Yes. As one of the coaches, please do give us, an overview of your activity here. Sa activity namin for today, the LGU of Talisay put up a surfing lesson. Yes. Partner with CBRL. So, ito yung event na to is to share what is surfing is to everyone. Yes. So meron tayong mga beginners, may mga from different part of Camarines Norte na in-invite ng LGU ng Talisay. So yun, kami naman as a coach ng CBRL, kami yung nag-guide sa kanila to educate them how to surf. Maraming may tutulong yung surfing sa mga tao na wala pang experience talaga dito. So una dyan, tuturuan kayo maging sporty, yung physical nyo, natutulungan to be fit. At sa mentally naman yan, tuturuan nila kayo maging malakas yung loob nyo. You can learn to challenge yourself in new things. So doon naman tayo nagsisimula talaga. Inviting everyone po to visit this place and do try this surfing because I want to try it po, one of my bucket list. It's a privilege po na maturuan tayo ng isa sa mga coaches po nila ng CBRL. Later, explore natin ang beauty ng Camarines Norte. Mga on the go.
Ayan, mag-start na muna tayo pala sa land lesson. Tuturuan tayo ng basic. Diba? Alamin natin yung dominant feet natin, dominant leg, kung ano yung pang-support natin later pag tayo just sa surfboard. Hello, I'm with Coach Alexis Fernandez, one of the coaches po ng CBRL. Dito po ma'am sa board, introduce natin, meron po tayong mga parts ng board. Ito po yung tinatawag na top or deck. Ito po yung leg rope or leash. Ito po yung nose. Ito po yung tail. And this side po is railing. Pinaka number 1 safety rule natin is stay away from fins. Kasi po, alam naman po natin yung pag naliligo tayo or nakababad tayo sa dagat, yung balat natin, pag mas matagal sa tubig, mas lumalambot. Yung isa pong safety rule natin is yung pangalawa po, never drag the board by the leash if unnecessary. Pag pupunta po tayo sa dagat, huwag po nating i-drag gamit yung leash. Kasi ito pong leash na to is stretchable po ito. Pag once na nahatak po yan ma'am, pag bumalik po yung board ma'am, may tendency na tatama po sa inyo. At yung isa po is always side control. Huwag po natin kakapitan ng board galing sa likod kasi ma'am, di ba yung alon pag tumama, pwedeng may tendency na ito, hahampas ko sa atin. Or pag sa nose naman, pwede nating mabitawan. Paano kung meron tayong ibang surfer na nasa likod? Pwedeng, makakapos tayo ng accident. Yes ma'am. Laging always side control po. Pag nahihirapan kayo ma'am tumayo sa alon, meron tayong tinatawag na table position. Pag nabi pong up, back foot ready, step, forward foot. Pag alam niyo po ma'am na hindi kayo makakatayo, gagawin po natin yung stable position. Ang gagawin po natin, hold the rail, lower your knees. Yan po, magbabalance po tayo niyan. Ganyan. Hanggang sa makuha po natin yung balance natin hanggang sa makatayo po tayo. Opo. Sa dagat po, meron po tayong isang golden rule na sinasabi. Never turn your back to the ocean or wag po tayong tatalikod sa alon or lagi lang po tayong nakatingin sa alon. Lahat po ng hazard na pwedeng mangyari is manggagaling po sa alon. Kung may debris naman po na galing sa alon, pwedeng tumama sa atin. May lumalabas na may nasaunahan tayong surfer, nabitawan yung board, tumama sa atin. Yun po yung iniiwasan natin. Salamat sa CBRL. Nag-provide po sila ng rush guard. Kasi kailangan daw po naka-rush guard. Kapag I'm so excited. Ang saya na experience. Once again, I would like to thank CBRL. Tinuruan nila tayo ng basic knowledge on surfing. It's about time for us to showcase, what we have here in Camarines Norte. We are from Camarines Norte Daet. And this is Talisay Camarines Norte. And this is Cam Norte, not Cam Sur. This is Feb, and you're watching Bicolana on the Go.